So ayan, once again, welcome to another vlog. So we are now in week 3 and 4, quarter 3. So our topic for this vlog is about algebraic expression and also algebraic equation. Ayan, so ano nga ba ang dalawang ito? Okay, so first, I will give you the definition of the following. Ayan, babasahin lang po natin. Ito. We have here algebraic expression. So, pag sinabi nating algebraic expression, so ano nga ba ito? So, sabi dito, it is a mathematical phrase that uses variables, numerals, and operation symbols. So, dapat meron daw ng variables, numerals, and operations. So, mamaya aalamin natin ano ba yung variables or variable. Ano yung numerals? So, from the word numer or number. And then operation. So, we usually use for operations. Okay po? And then, eto na nga po siya. So, ano nga ba yung variable or variable? So, i-highlight po natin siya. So, pag sinabi nating variable, any letter or symbol that represents a number. So, pag sinabi nating variables, kahit alin po doon sa alphabet, A to Z, ayan, pwede pong gamitin. Siguro hindi naman natin pwedeng gamitin yung N at saka NG. NG. Ano ba yun? NG. NG. Nye and then NG. I don't know. Basta yun. Ayan. So, yun po yung variable. Pwedeng A to Z. Maliban po dun sa dalawa. Okay po? Kasi dalawang letter na yun kung iisipin. Okay po? Yung Nye, hindi naman siya usually ginagamit. Ayan. And then, constant. Ayan. So, i-highlight muna natin. So, pag sinabi po natin constant, has a fixed value that does not change. So, ibig sabihin, madalas po ang constant is a number. Okay po? Halimbawa, yung 3. 3 is 3. The value of 3 is 3. So, hindi na mababago yun. Kaya, constant po siya. So, mamaya i-compare natin kung bakit yung number na may kasamang variable, kahit na yung may number siyang kasama, kumbaga, hindi yun kinoconsider as constant. Okay po? So, we have your numerical expression. So, aside from algebraic expression and then algebraic equation, meron din tayo na tinatawag na numerical expression. So, pag sinabi natin numerical expression is an expression that combines numbers and one or more operation symbol. Okay po? Pag sinabi natin numerical expression like 3 plus 2, kasi meron siya ng number and then operation which is plus or addition. Yan po yung numerical expression. Okay po? So, iba po siya sa algebraic expression at saka sa algebraic equation. Okay po? Mamaya ipapaliwanag ko kung anong pagkakaiba ng expression sa equation. Okay po? Now, dito po muna tayo. Ayan. I-ano ko lang. So, ayan. We have here 5x minus 3. This is an example of algebraic expression. Okay po? Expression. Ito ay halimbawa ng algebraic expression. Ayan. So, we have here 5x minus 3. So, yung 5, yan po ay coefficient. Actually, yung x also a coefficient. So, ang 5 that is numerical coefficient. Yung x that is literal coefficient. So, lahat ng variables, lahat ng letters considered as literal coefficient. Okay po. So, yung 5x tsaka yung 3 considered as a term. Okay po? Or terms. Ayan. So, yung x nga, dahil siya ay letter, siya ngayon ang tinatawag na variable. Okay po? And then, 3 is the constant. So, bakit tinawag na constant yung 3? Dahil yung 3 ay 3 na talaga. Hindi mo na yun mababago. Okay po? So, yung 5x na to, hindi siya considered as a constant. Bakit? Kasi nga, yung x, sabi diba, yung variable, any letter or symbol that represent a number. So, itong x, nagre-represent yan ng number. It can be 1, 2, 3, and basta number. So, ibig sabihin, yung 5, hindi siya fixed. Okay po? Pwede siyang mabago dahil kung number itong x, so, ibig sabihin, may changes dito sa 5. Kasi mag-multiply ka kung ano yung value ng variable na to. Okay po? Kaya, hindi siya tinawag na constant. Okay po? Ang tawag sa kanya is term. Okay po? Or terms. Kung madami. Okay? Ayan. So, balik ko lang. Ayan. So, we have here an example. Ayan na nga, yung x, sinabi ko na kanina, that is a variable.
variable, and then 5 is known as a coefficient of x, and then 3 is the constant. So, pinaliwanag ko na kung ano ang mga salitang yan. Now, we have here the table. So, sabi dito, translate word phrases into algebraic expression. The table below lists some keywords that are used to describe the common mathematical operation. So, kapag nabasa nyo yung mga words na to, dapat pumasok agad sa isip nyo na ang operation na sinasabi or binabanggit or ipinapahiwatig ay mga ganito. Puro ako ganito. Sana naunawaan nyo pa. So, we have here a symbol. Eto, nakikita nyo tong symbol na to. Yung plus, yung cross. Ayan. Kapag nabasa nyo ang word na addition, of course, dapat maisip nyo na ang symbol ay ganito. Or yung operation is addition. Okay po. And then plus. Kapag narinig nyo ang plus, that is addition. The sum of, more than, added to, increased by, the total of. So, lahat ng words na to, ang ibig sabihin yan is, you are going to use addition as your operation. Okay po? So, magpa-plus or addition ang gagamitin natin. Kapag naman nabasa nyo yung subtraction, minus, the difference of, less than, decreased by, diminished by, subtracted from, less, taken from, yan naman po ay para sa subtraction. Okay po? Or magbabawas po kayo. Okay po? And then, kapag naman multiplication times the product of, twice, thrice, multiplied by, and then the word of, kapag sa math, kapag nabasa niyo yung of, ibig sabihin po niyan, multiplication ang ipinapahiwatig na operation po dyan. Okay po? And then, eto po yung mga symbol, etong x or cross, and then etong dot na nasa gitna, and then etong pwedeng grouping symbol, hindi lang parenthesis, pwedeng bracket, braces, pwede po yun sa multiplication. Okay po? So, tatandaan nyo lang na kapag gumamit kayo ng variable na x, tapos magmumultiply pa kayo, huwag nyo nang gamitan ng cross na symbol ito or yung x din. Kasi parang, confusing kung variable ba or nagda-times ka na. Kasi pareho sila ng itsura, parehong x. Okay po? Kaya kapag ganun, pwede kayong gumamit ng dot na to or pwedeng parenthesis or bracket or braces. Okay po? And now for division, we have here. So, division divided by the quotient of the ratio of. Okay po. So, ito yung mga symbol for division. Ito nga, yung usual na ginagamit natin. And then ito, hindi po yan minus or negative. Yan po yung over sa fraction. Diba we have, halimbawa, 2 over 3. Yung over na yan. Ayan, yan po ay division. And then yung slash. Kasi diba sa fraction, kapag nagsusulat tayo, aside from over, yung slash ginagamit din po natin. Okay po, ito yon. And then for equal, ayan, so is equal to, equal, is, ayan, pag nabasa niyo mga word na to, equal, or is equal, or the word is, kahit yung is lang, ibig sabihin yan, equal po yan. Is the same as, result is, yields, okay po. Lahat ng words na yan ay nagsasabi na equal symbol po ang gagamitin nyo. Okay po? Ayan, sana ay naunawaan nyo ang mga words na dapat nyong tandaan or yung keywords or phrase or phrases. Okay po. Now, let's have an example. So, meron tayo dito ng another table. Ayan, so ito yung mga halimbawa. So, we have here algebraic expression. Here we have y plus 5, s minus 4, 2t, x over 5, or x divided by 5. Or pwede naman tong x fifth. Pwede namang ganon. Okay po. So, aside from reading it like this, kumbaga, maliban sa pagbabasa ko ng ganito na y plus 5, yung common, pwede nyo tong basahin sa ibang paraan. Or, eto nga, yung word phrases na nakalagay dito. So, yung y plus 5, pwede siyang, ayan, common na nga. Sinabi ko kanina ito, y plus 5. Or it can be the sum of y and 5. Kasi diba sum, ibig sabihin kapag sum, mag-a-add ka. Kaya pwede naman. Kapag nabasa nyo na the sum of y and 5, ibig sabihin yan, ganito po siya sa algebraic expression. Okay po? Or pwede namang y increased by 5. Yan pa din po ang ibig sabihin nun. Y increased by 5. Okay po? And then, 5 added to y. O diba?
5 added to y. Naunang banggitin si 5 bago ang y. Pero pagdating dito sa algebraic expression, nauna si y bago si 5. Kasi di ba? Balik tayo sa grammar natin sa English. 'Di ba? So, ibig sabihin kasi diyan, kapag tinagalog mo 'yan, si 5 i-add mo daw doon kay y. Kaya po siya ganito. Okay po? Added to. Ayan. Kaya po siya nauna. Kaya nauna ang y sa 5. Although wala namang problema diyan kasi mag-a-add ka lang naman. Kaya lang, pagdating kasi sa subtraction, kapag hindi nyo in-arrange yan, kung alin ba dapat ang mauna, pwede kayong magkamali. Okay po? Kasi 'di ba, pwedeng maging negative dapat ang sign. Pero dahil mali ang pagkakaayos mo, kaya mali din ang magiging sagot mo. Kaya dapat alam natin kung kailan nagbabaliktad yung binigay na given. Katulad ng 5 added to y. Okay po? Kapag ganyan, mauuna yung y bago si 5. Okay po? Or 5 more than y. Yung 5 added to y and then 5 more than y ay pareho lang. Nauna din si 5 bago si y. Pero pagdating sa algebraic expression, mauuna si y. Okay po? Bago ang 5. Kaya dapat mahalaga na nauunawaan nyo po ang inyong binabasa. Okay? And then now proceed tayo dito sa next example or sa second example sa subtraction. Ayan. So we have here in algebraic expression we have s minus 4. Ang s minus 4 pwede mong basahin as s minus 4 or the difference of kulang to. Dagdagan natin. The difference of s and 4. O pwedeng ganyan. The difference of s and 4. Okay po, pareho lang yan. Kasi difference, ibig sabihin yan, magma-minus. Kaya ganyan siya. Or, s decreased by 4. S decreased, kasi decreased, babawas. Kaya minus. Okay po. S decreased by 4. Or pwede namang s diminished by 4. Or 4 less than s. Tingnan nyo po, kapag gumagamit kayo ng less than or more than, nagbabaliktaran yung given. Katulad nito, 4 less than s. Nauna si 4 bago si s. Pero pagdating sa algebraic expression, nauna si s bago si 4. Okay po? So, tatandaan nyo lang po yan. And then, s less 4. Ayan. Kapag ganito lang na s less 4, yun po yung, okay, kung ano yung nauna, yun na din yun. Pero kapag may than, less than, nagbabaliktaran po yung given. Okay po? Or, 4 subtracted from s. Kaya po, kasi ang sabi dyan, subtracted from. Ibabawas mo daw si 4 kay s. Kaya, naging s minus 4. Although, naunang banggitin ang 4 dito. Or, pwede namang 4 taken from s. Kapag ganyan, 4 taken from s, nauna si 4 bago si s. Pero pagdating dito, nauna na naman si s. Kasi nga, taken from. Okay po. So, si 4 ay tatanggalin mo kay s. Okay po. Kaya, mauuna dapat si s. Kasi nga, siya yung tatanggalan mo or babawasan mo. Okay po. And then, for the third example is multiplication. We have here 2t. Kung babasahin mo yan, that is 2t. Pero kung gagawan mo or itatranslate mo to sa word phrases, magiging 2 times t po yan. Hindi lang 2t. Although kapag sinabi mong 2t, dapat common sense na yun na you are going to multiply it. Okay? Pero pwede mo siyang basahin as 2 times t or twice of t. Ayan, twice of t. Or pwede namang t multiplied by 2. Or pwede namang the double of t. Pwede namang the product of 2 and t. Okay po, the product of 2 and t. Ganyan po. So, maraming paraan. It's up to you po. And then for the last, which is division, we have here x over 5 or x divided by 5. So, pwede mo siyang isulat as x divided by 5 or 1/5 of x. Bakit sinabing 1/5 of x? Wala naman diyang 1/5. Paano ko ba siya ipapaliwanag? Kasi nga, 1/5 of x, ibig sabihin, di ba, sabi ko pag of, ibig sabihin yan, multiplication po yan. Pero nasa division tayo. O paano nasabing 1/5 of x? Kasi, if you are going to multiply 1/5 times x, dahil nga sa 1/5 of, kasi di ba sabi ko pag of, multiply. Pag minultiply mo ang 1/5 sa x, ang x ay walang denominator. Consider siya as a whole number kahit na variable po siya. Okay po, so ilagay ko dito para makita nyo lang. Halimbawa,
1/5, di ba, off. O kapag off, ibig sabihin yan, multiplication. So, hindi ko na pwedeng sulat dyan as x, tapos x ulit. Kasi 1/5 of x. So, mahihirapan tayo kasi pareho yung itsura nila. So, ang gagawin na lang natin is parenthesis na lang. Ayan. Basta alam nyo na yan ay tawag dito, multiplication. Ayan. So, kapag ganyan, 1/5 of x, kasi nga of, ibig sabihin magmumultiply tayo. Pero dahil nasa division tayo, baka maguluhan kayo. Paano nasabi na ang x over 5 or x divided by 5 ay pareho lang sa 1/5 of x? Ibig sabihin kasi ng of, you're going to multiply. So, kapag minultiply natin ang 1/5 tsaka yung x, magiging 1 over 5. Pasok natin siya sa parenthesis. Ayan. Times magiging x over 1. Kasi 'di ba considered yung x as a whole number. At ang whole number, ang denominator niya ay laging 1. Tama po ba? And then kapag nagmumultiply tayo ng fraction, numerator times numerator and then denominator times denominator. So we have here, ang numerator natin dito is 1. Ang numerator natin dito sa kabila is x. So 1 times x, that is also x. Okay po? Kahit ilagay mo pa dyan ang 1, halimbawa ilagay ko dito 1x. Yung 1x considered po yan as x pa din. Kasi 'di ba, kapag pinalitan mo ng value yung x, sabihin natin yung value ng x is 2. So 2 times 1 is 2. So walang mababago kasi any number na kapag minultiply mo sa 1, ang sagot ay yung number na yon. Okay po. So no need to write 1 and then over. So we have 5, yung denominator natin dito na 5 and then dito is 1. 5 times 1, that is 5. Kaya, yung 1/5 of x ay pareho lang sa x over 5. Diba? Tingnan nyo, naging come up natin. Ayan. So, pareho lang po yan. Itong 1/5 of x, i-highlight natin para makita nyo kung saan itong ginawa kong solution na to na bakit yung 1/5 of x ay pareho lang. Okay po? Ayan po siya. And then, pwede nyo rin itong basahin as the quotient of x and 5. Kasi nga, nag-divide ka. Quotient of x and 5. Or pwede namang the ratio of x and then 5. So, pareho lang po yun. So, ayan po. So, ganyan lang po kayo magta-translate ng algebraic expression to word or phrases or word phrases to algebraic expression. Okay po. Now, we are done with algebraic expression. Now, dito na tayo sa algebraic equation. So, anong pagkakaiba ng equation sa expression? Okay. So, dito na tayo sa algebraic equation. So, sabi dito, yung algebraic equation, okay, highlight ko lang. Algebraic expression. Algebraic equation is a mathematical sentence with an equal sign which shows the two expressions on either side are equal. So, ibig sabihin, kapag expression po consists of variables and numbers and then operation only. While, ang equation may equal sign. Yun lang po tatandaan nyo. Kapag expression, walang equal sign. Kapag equation, may equal sign. From the word eque or equa. Ibig sabihin, may equal sign. Okay po. Yun lamang po ang kailangan yung tandaan. Pareho silang may number, parehong may variable, parehong may operation. Ang pagkakaiba ng dalawa, ang expression walang equal sign. Samantalang ang equation, meron ng equal sign. Meron kayo ng dalawang quantity na pagkukumparahin na dapat maging equal yung value. Okay po. So, to further understand about algebraic equations, so let's have the following example. So, we have here, sabi dito, translate word sentences into algebraic equation. Ayan. So, we have here, number 1 example. The sum of a number and 5 is 12. Kaya nga po, di ba, diniscuss ko kanina yung mga words na nagdi-describe ng equal sign. So, we have here the word is. Ibig sabihin, equal sign ang is na to. But before that, we are going to translate the given phrase, the given word phrases into algebraic equation. Okay po. So, sabi dito, the sum of a number and 5 is 12. So, madalas po, yung variable, ang basa sa kanya sa word phrases is a number. Ibig sabihin, hindi kasi natin alam yung number na yun eh. Kaya nagre-represent tayo ng variable. Okay po? So, sabihin natin dito, so, let x be the number.
Ayan. So, lahat ng magiging A number na yan ay gagawin nating X. Okay po. So, lahat, yung gagamitin nating variable is X. So, sabi dyan, yung the sum of a number and 5, yung sum daw ng number na yon at 5 ay 12. Kung isusulat mo siya, dahil sabi nga, the sum, so kapag sum, alam mo na yan ay plus, kasi sum. Ngayon, ano yung ipa-plus dyan? A number. Ano nga ulit yung A number? Sabi natin, gamitin natin yung A number as X. Okay. And then, A number and 5. Ayan. Siyempre kapag nagpa-plus ka, dapat nasa gitna yung plus. Kasi yung, siyempre magpa-plus ka ng dalawang number. Okay po? Hindi naman magkatabi yung isang, yung dalawang number, tapos nasa labas yung plus. E di wala kang pa-plusin doon. Okay po? Ayan. And then is. Ano nga ulit yung is? That is equal. And then 12. Okay po? Sabi dyan, the sum of a number, di ba madalas yung a number nga, sabi ko, x yan. Kasi nga sabi natin, i-represent natin yan tawag dito, yung variable na gagamitin natin is always x. Pero kung always x, pero kung gusto nyo naman na ibang letter, like N, B, A, NBA talaga, like T, W, Z, bahala kayo. Basta napakaraming variable. Pero dito yung gagamitin ko is X. Okay po. So we have here, the sum of a number and 5 is 12. Ayan. So, na-translate na natin siya into algebraic equation. Okay po. Then, come to think of it. Kapag algebraic equation, kailangan may solution. Kailangan isosolve natin siya. Okay po. So, paano natin to isosolve? Okay, ganito. Pag sinabi kasi nating algebraic equation, kailangan masatisfy natin yung dalawang quantity na dapat equal nga sila. Kaya nga equation. Minsan, hindi mo na kailangan pang mag-solve or ipakita ang iyong solution. Minsan, kailangan mo na lang mag-mental computation. Come to think of it, di ba? X plus 5 equals 12. So, mag-iisip ka, ano ba yung variable na to or ano ba yung value ng X na to para makuha ko yung sagot na 12. 'Di ba? X plus 5 equals 12. Ano ba yung X na to? Kasi nga 'di ba yung variable nagre-represent ng kahit anong number. Basta masasatisfy niya yung equality. Ayun. So ano ba yung number na yan? Okay. Pero dahil kailangan yung malaman kung paano i-solve, ipapakita ko kung paano. So, ganito po siya isosolve. Copy the variable, then copy the operation which is plus, and then copy 5, and then kailangan po, kapag magsosolve kayo ng, tawag dito, algebraic equation or ng equation, kailangan kung nasaan yung variable, kailangan maiwan siya doong mag-isa. Kahit pa yung variable na yan ay may katabing number, halimbawa, hindi lang siya x, halimbawa, naging 2x yan, naging 3x. Basta yung number na may katabing variable or yung variable ay maiiwan siyang mag-isa sa kabilang quantity. Pwedeng sa right side, pwedeng sa left side, kung nasaan man siya. Basta dapat mag-isa siya. Okay po? Pero dahil kasama niya dito ang 5, hindi siya nag-iisa. So, mag-iisip ka kung ano ang gagawin mo para matanggal dyan ang 5. So, ang gagawin mo is, ilalagay mo yung opposite ng 5. Dahil yan ay plus 5 or positive 5, ang opposite niya is negative 5 or magiging 5 minus 5 yan para maging 0 na siya. Para matanggal mo ang 5 dyan at maiwan na lang yung variable. And then copy equal and then copy 12. Kapag kinopya mo ang 12, kung nag-minus ka sa kabila, kung ano man ang minus mo sa kabila, dapat ima-minus mo din po dito. So, maglalagay ka rin dyan ng minus 5 para balance yung equality or masatisfy natin ang bawat quantity. Okay, and then let's copy x and then 5 minus 5, that is 0, and then copy equal, and then 12 minus 5, that is 7. Okay po? Now, okay, nasa baba na siya. Dito ko na lang, para hindi naman kayo malito. So, therefore, the value of our x is, palitan natin ng color. Ayan. So, the value of our x here is 7. So, in order for us to check, so mag-checking tayo. Ayan.
So, checking. Tingnan natin kung tama ba na ang value ng x ay 7 talaga. Tingnan natin kung masasatisfy yung quantity. Okay? So, I will copy the equation which is x, yung ginawa natin, x plus 5 equals 12. Okay? And then, x, let's substitute the given value of x. Ano nga ulit yung value na nahanap natin sa x? That is 7. So, instead of writing x, dapat 7 na siya. Kasi nga, isa-substitute na natin. And then, copy plus, and then 5, and then copy 12. And then, 7 plus 5. Ano yung sagot ng 7 plus 5? That is 12. And then, copy equal, and then 12. So, 12 is equal to 12. Therefore, our answer is correct. The value of x is 7. Tama yung nakuha natin. So, pwede po kayong mag-checking. Okay po? Okay, let's try another example. Example number 2. Number 2 is twice the sum of a number. Dito na po tayo sa number 2. Twice the sum of a number. Ito na naman a number. O let's represent a number again as x. Okay po. Sabi dyan twice. Pag sinabing twice, doble. Doblehin daw yung sum ng number at 2 is 22. So kung isusulat mo siya sa equation, that is twice, ibig sabihin pag twice, dodoblehin. Tama. And then the sum. Okay? Pag sinabi kasi nating the sum of a number and 2, parang katulad lang ng number 1. The sum of a number and 5. O, diba? O, the sum of a number and 2. Kung isusulat natin yan, that is, o, lagay tayo ng plus. And then, the sum of a number. Sabihin natin ng a number na yan is x. And then, a number and 2. Ayan, a number and 2. Okay? Is 22. Lagyan natin ng equal kasi nga is and then 22. Now, pangit naman tingnan kapag walang ganito. 2, then space, and then x plus 2 equals 22. Dito na natin isa-satisfy itong twice the sum. Kapag gaganyan, nadodoblehin mo yung sum, ibig sabihin, lagyan mo yan ng parenthesis po. Ipapasok mo yung sum of a number and 2 sa parenthesis kasi nga pag nahanap mo na yung sum nila, ita-twice mo or idodoble mo. Kaya ganyan po dapat ang sulat or yung sagot. Kasi kung itatabi mo, halimbawa, isulat ko po ha, halimbawa naging 2x plus 2 equals 22, hindi mo naman na-satisfy na ita-twice mo yung sum ng number tsaka 2. Ang nangyari lang dyan, ang na-twice mo lang is yung number lang. Diba? O, 2 times x. So, na-twice mo lang yung number, yung a number na yan. Pero, hindi na yung sum. Kaya, hindi to tama. Mali po siya. Kaya, tatanggalin ko na. Okay? So, eto na ang ating equation na nabuo from these word phrases. Okay po? So, naging 2 times the quantity of x plus 2 is equal to 22 or twice the sum of x and 2 is 22. Okay po. Now, paano natin malalaman kung ano ang value ng variable na to? Actually, pwede nyo nang isipin, ano ba yung dapat yung i-plus sa 2 na kapag tinimes ko sa 2, the answer is 22. Diba? Pero dahil kailangan ipakita ang solution, kaya magsusolve po tayo. Okay. So, sa ganitong problem po, gagamitin natin dito yung distributive property. So, ibig sabihin pag distributive property, paano mo ita-times itong 2 dito sa dalawang to? So, ibig sabihin, ita-times mo to isa-isa. Okay po? Ayan. So, paano nga ba? So, we have here, magiging 2 times x, ilalagay ko dito, 2, ipasok ko siya sa parenthesis kasi hindi ko pwedeng gamitin yung x as times kasi nga maguguluhan kayo. Ay, wait lang. But 9. Okay. Maguguluhan kayo kaya parenthesis na lang. So, magiging ganito po siya. Magiging 2 times x. Okay. Then, copy plus. Parang copy plus and then magiging 2 ulit. 2 and then copy 2 ulit. Ayan. Copy 2 daw. Ayan. And then, equals 22. Ayan. At bakit ganyan ang nangyari? O, tingnan natin ang maigi. Kasi nga, itong 2, dapat iti-times mo sa x at sa 2. Kaya nangyari, 2 times x, then copy plus, and then 2 times 2. Kasi nga, i-distribute mo siya pareho dito sa dalawa. Sa x at saka sa 2. Or sa number at saka sa 2. Okay po? Ayan. So, we have here
Ayan. So, 2 times x, kapag nagmumultiply kayo ng isang number at isang letter, pagtatabihin nyo lang. Pero laging mauuna yung number. Okay po? Pagtatabihin, and then laging mauuna yung number. So, 2 times x, that is 2x. Okay po? And then, copy plus. So, magiging ganyan. And then, 2 times 2, that is 4. And then, copy equal, and then copy 22. Ayan. So, yan na yung bago natin. Naging 2x plus 4 equals 22. Sana ay naunawaan nyo kung saan galing yung 2x at saka yung 4. Kasi nga, dinistribute 2 times x and then 2 times 2. Okay po. Now, we have here again, katulad ng number 1. Sabi ko, kung alin yung may variable, kailangan maiwan siya sa kabilang quantity. It's either on the right or on the left part or on the left quantity. Kahit saan po doon. Okay po. Pero dahil nasa left siya, so maiiwan po dito yung 2x. Diba sabi ko kanina, kahit pa may katabing number yung variable. Okay po. Basta kasama niya lagi. Kasi ibig sabihin magkatabi sila, hindi sila pwedeng maghiwalay. Okay po. So, nakahiwalay yan kapag meron ng operation sa pagitan. Okay po. Although considered yan as 2 times x multiplication, pero dapat po magkatabi po yan. Okay po. And then copy plus 4. Ngayon mag-iisip ka, anong gagawin mo para matanggal si 4 dyan? Para maiwan na lang yung may variable. So, ibig sabihin, write the opposite of positive 4 which is negative 4. Kaya magiging 4 minus 4 siya. Kaya mamaya magiging 0 siya. And then copy equal and then copy 22. And then kung ano ang minus mo dyan sa left side, dapat yun din sa right side. Kaya minus 4 din. 22 minus 4. Okay. And then copy 2x, and then 4 minus 4, that is 0. Okay, and then copy equal. Then 22 minus 4, that is 18. Okay. Now, 2x plus 0, that is 2x. And then copy equal, and then copy 18. Ayan. Kapag kaganyan, hindi katulad ng number 1 natin na x na agad. Kaya alam na agad natin yung value. Kapag ang variable ay may katabing number, kailangan tanggalin din natin yung number na yon. Ayan. So, mag-iisip ka, paano natin tatanggalin yung number na katabi ng variable? So, ang gagawin natin is 2x, copy 2x, and then i-divide natin siya sa number na katabi ng variable, which is 2. Okay po? And then copy equal, and then copy 18. Kung nag-divide ka ng 2 dyan sa left side, dapat pati sa right side, magdi-divide ka rin ng 2 para hindi natin nabibreak yung equality. Okay po? Yung rule. Okay po? Kasi kapag ganyan, we are going to cancel it out. Maglalagay tayo. Okay, wait lang. Mag-insert tayo ng pang-cancel. Ayan. Or kasi pag dinivide natin yan, 2 divided by 2 is 1. So, no need to write it. Kasi 1 din naman na. Ayan. Pahirapan mag-compute kapag ganito. Ayan. Ayan, cancel out na natin yung 2. Ayan. So, ang maiiwan na lang dyan is, sulat ko, kapag na-cancel na natin yung 2, so maiiwan na lang dyan is the variable or the x. Okay po. And then we have here 18 over 2 or 18 divided by 2, that is 9. So, therefore, our x here is 9. So, let's check if our answer is correct. Okay. So, syempre, gagawin pa rin natin yung checking. Ayan. Mag-checking tayo. So, let's copy the original equation which is 2 times the quantity of x plus 2 is equal to 22. Ayan. Checking tayo. So, copy 2 and then copy parenthesis and then let's substitute the given value of x which is 9 and then copy plus and then copy 2 and then close parenthesis then write equal and then copy 22. Ayan. So, we have here copy 2, kasi diba sa GEMDAS, kailangan mauna yung nasa loob ng grouping symbol. Ayan, so we have 9 plus 2, that is 11. And then, sarado na natin, close parenthesis, and then equal, and then copy 22. And then we have here 2 times 11, that is 22, and then copy equal, and then 22. So, therefore, our answer is correct. Okay po?
So, ganyan lang po mag-compute. Okay po. So, aside from dapat marunong kayong mag-translate ng word phrases into equation or expression, kailangan marunong din kayong mag-translate ng equation or expression into word phrases or vice versa, kumbaga. Okay po. Kailangan marunong po kayo. Ayan. So, let's have our last example. So, we have here the product of 13 less than thrice a number and 5 will result to 45. Diba? Kapag binasa mo lang dyan, napakagulo naman, napakadami ng sinasabi. Paano ko gagawin tong number sentence or equation or expression? Paano? So, we have here, isa-isahin natin. The product. Sabi pag sinabing product, that is multiplication. The product of, ano yung i-multiply? 13 less than thrice a number and 5. O, bakit yan ito yung hinahanapan ng product. Ano yung ita-times? Ang ita-times ay 13 less than. Kasi mahirapan ka. Ano ba naman tong ita-times? May mga less than pa. Magta-times ka, pero may less than. Di ba yung less than minus yun? Ayan. So, kailangan nating intindihin ng maigi ang problem. Okay po? Sabi kasi dyan, the product of, the product of 13 less than thrice a number and 5 will result. Ano ba yung will result? That is equal. Kasi nga result to 45. Ayan, nahanapan natin ng product, yung 13 less than thrice a number and 5 na magre-resulta sa 45. Okay po. So, paano natin yun gagawin? Ito muna ang alamin natin. 13 less than thrice a number. Ayan, i-highlight natin. Yan. 13 less than thrice a number. Paano yun isusulat? 13 less than thrice a number. Diba kapag less than, nagbabaliktaran yung given. O, yung thrice a number, ano ba yun? Sabihin, thrice, di ba madalas yung a number natin, sabi ko nga kanina, i-represent natin siya as x. Kaya yung thrice a number, that is 3 times x or 3x. Okay po. 3 times x or 3x. Katulad di ba kanina ng 2t, yung 2t, ang sulat sa kanya is 2 times t. Ang basa sa kanya is 2 times t. Yung thrice a number, that is 3x. O, dahil less than, ibig sabihin, magma-minus tayo. Less than what? 13. So, magiging 13 yan. Eto na yung 13 less than thrice a number. Eto na siya. Now, and 5. Eto na yun, and 5. O, ano yung and 5? So, ano natin? So, ibig sabihin ng and 5, sabi nga, product of 13 less than a number and 5. So, ibig sabihin, ang i-multiply mo is wait lang. Dahil mag-multiply ka, wait. Ayan. So, ibig sabihin, you are going to multiply it by 5. Yan. Eto na yung sinasabi na the product of 13 less than a number and 5. Okay, sabihin, di ba product, kaya nasa loob sila pareho ng parenthesis. Kasi nga product, magta-times ka. Ita-times mo yung 5, tsaka yung 3x minus 13, or yung 13 less than thrice a number. Then, will result, pag will result, that is equal, and then 45. Okay po. So, ganyan po siya isusulat. Okay? Or pwede naman pwede mo siyang isulat, pwede naman ganito, 5, and then parenthesis, and then sa loob yung 3x minus 13, and then equal 45. Kasi nga, kapag ganitong sulat, medyo ilayo ko lang, kapag ganyan kasi ang sulat, parang katulad lang yan ng ganito natin, ng ganito, katulad siya nito. Mas mauunawaan nyo. Pero kapag nakasulat po kasi siyang ganito, medyo baka malito pa kayo. Okay. Kasi, although pareho lang naman yung result, pareho lang naman yung dalawa. Okay? So, basta ganyan po siya isusulat. Kung alin man dyan ang sagot nyo, parehong tama yan. Okay po. Now, para maiba naman. So, ito yung isusolve natin. Etong part na to. So, ang ibig sabihin lang nito, dahil i-multiply nga daw natin itong dalawang ito. So, ibig sabihin, gagamit po tayo dito ng distributive property again. So, ibig sabihin, 3x times 5, then copy minus, and then 13 times 5. Pareho nating i-multiply yung 3x tsaka yung 13 sa 5. Kasi nga, the product of 13 less than thrice a number
and then 5. Ayan, kaya ita-times natin. So, magiging 3x, ilagay natin siya sa parenthesis para hindi kayo malito, and then 3x times 5, ayan, and then times ulit, ay hindi, 3x times 5, and then minus pala, and then copy 13, pasok natin siya sa parenthesis, and then parenthesis ulit, kasi ita-times nga natin siya sa 5, ayan, ayan. Excuse me. And then copy equal, is equal to 45. Ayan. So, bakit naging ganito ang ayos? Kasi nga, i-distribute natin si 5 sa 3x and then sa 13. Kaya naging 3x times 5, then copy minus, eto na yon, and then 13 times 5. Eto na din yon. Okay po. So, now, magiging 3x times 5. Kapag kaganyan, di ba kanina sabi ko, kapag nagmumultiply ka ng number tsaka letter, pag tatabihin mo lang, basta laging mauuna yung number. Pero kapag kaganito na parehong may number, you are going to multiply the number and then copy the variable or the letter. So, we have 3 times 5, that is 15. And then, copyhan mo yung letter or yung variable. So, copy x. Okay na. And then, copy minus. Ayan. And then, dito na tayo. 13 times 5 is, ilan ba yung 13 times 5? That is 65. Okay po. 65. And then, copy equal, and then copy 45. Ayan. Now, sabi ko ulit, kailangan maiiwan yung may variable sa kabilang quantity. Okay po. So, dahil 15 yung may variable, which is 15x, dapat maiwan lang dyan yung 15x. Ayan. So, copy lang muna natin. 15x minus 65. O, paano natin ma-eliminate yung 65 or matanggal? Dahil yan ay negative 65, ang opposite niya is positive 65. Para kapag minus natin or plus natin yung negative 65 plus 65, ang result niya is 0. Okay po. And then, copy 45. And then, kung ano yung ginawa natin sa left side, dapat ganun din sa right side. So, we are going to add 65 here. Ayan, 65. Ayan. And then, copy 15x. So, magiging 15x. And then, 65, negative 65 plus 65, that will be 0. Ayan. And then, copy equal. Ayan. And then, 45 plus 65, that is 110. Ayan. 110. And then, 15x plus 0, yan ay 15x pa din. Ayan. And then, copy equal, and then copy 110. Okay po. So now, in order for us to find the value of x, kailangan ma-eliminate natin yung katabing number ng variable or ng x. Paano natin eliminate? By dividing both sides sa kung ano ang number na katabi ng letter. So we have here 15x divided by 15, and then copy equal, then copy 110, and then also divide it by 15. Okay po. Para ang mangyari is, kopyahin ko lang kanina yung pang-cancel natin. Ito. Ayan. Para dito natin ilagay, cancel. Ayan. So, ika-cancel na natin itong 15. Ayan. Napakagaling natin mag-cancellation. Ayan. Kaya ang maiiwan na lang dyan is the variable, which is x, and then copy equal, and then 110 divided by 15. So, ilang 15 ang makukuha natin sa 110? Kung sa 30 ay 2, sa 90 ay 6, ilan kaya? So, the answer for this is 22 over 3, kasi ilo-lowest term lang natin siya. So, 22 over 3, or pwede naman siya as 7 and 1/3. Or pwede naman siya as 7 and 1/3. Ayan. So, ibig sabihin ng value ng x natin is ganito. Ayan, i-highlight ko lang po. Ayan. So, in order for us to check if our answer is correct, so let's have a checking, of course. Ayan. So, ibig sabihin yan, dahil ang value ng x natin is fraction, kailangan hindi nyo kinakalimutan yung mga previous topic natin kasi lahat yan pwedeng mag-appear or possible na mag-appear sa mga susunod pa nating topic. Kasi math fraction is also a number. Kaya pwede siyang mag-appear sa any problem sa mga susunod pang lesson natin. Okay. So, let's do the checking. Ayan.
So, kopyahin ko muna yung original natin na, tawag dito, equation. Ito yon. Ayan, kopyahin ko lang. So, dito ko na siya. Ayan. And then, let's substitute the given value of x. So, yung 3 natin, kopyahin lang natin. Then, yung x natin ang gagamitin ko is 22/3. So, magiging, ang x ko na dito is 22/3 and then close parenthesis and then copy minus and then copy 13 and then close parenthesis and then copy 5. Ayan. Puro lang tayo copy and then equal and then 45. Ayan. So, akala nyo mahirap kasi fraction. Pero hindi po yan mahirap. Okay po. Then, copy again parenthesis. And then, 3 times 22/3. So, kapag ganyan, dahil ang ating yung 3 is a whole number, alam natin na ang whole number, ang denominator niya ay laging 1. Okay po? And then, ita-times natin siya sa 22/3. Ayan. Akala nyo mahirap yan. Hindi po yan mahirap. And then copy minus and then copy 13 and then close parenthesis and then open again and then copy 5 and then equal to 45. Ayan. So, sinulat ko lang na ang 3 is also can be written as a fraction. Pwede siyang isulat na fraction which is 3/1 para pag nag-multiply tayo, yan ay magiging numerator times numerator and then denominator times denominator. Okay po. So, ang numerator natin dito is 3 and then yung numerator natin dito pa ay 22. So, pwede nating i-multiply yan. So, copy ko lang muna yung open parenthesis. So, 3 times 22, that is 66. And then, copy over. So, denominator times denominator, which is 1 times 3, that is 3. Okay po? And then, close parenthesis. And then, minus... no need to write close parenthesis. Okay po. And then, copy minus and then copy 13. So, hanggang ito pala. Ito, para hindi kayo malito. So, ito yung lalagyan ko ng parenthesis na dalawa. Ayan. Ayan siya. And then, copy 5. Ayan. And then, equals 45. Ayan. Sana ay nasusundan nyo pa rin. Ayan. Ito yung sagot po nito. Ayan, yung sagot nito ay highlight ko lang. Ayan. Ang sagot po niyan ay eto na. Okay? Eto na siya. O, para hindi kayo malito. And then, eto ay kinopya ko lang. Ayan, kopya-kopya lang yan. And then, copy parenthesis. And then, 66 divided by 3 or over 3. That is, ilan po ba yung 66 divided by 3? That is 22. Actually, kasi kanina pwede nag-cancel na lang sana tayo dito sa taas. Pero dahil kailangan nating ipakita, kaya isinulat ko pa din. Okay po? So, i-highlight ko lang to para hindi kayo nalilito. Ayan, na yung 66 divided by 3, that is 22. And then, copy minus and then copy 13. And then, close parenthesis. Kopya-kopya lang po. Ayan. And then, 5. And then, equal. And then, 45. Ayan. So, now we have, again, open parenthesis, then 22 minus 13 is, ilan po ba? That is, 9 po ba? Yan, so 9. And then, close parenthesis, and then, kopyahin ko na lang yung 5. Ayan. And then, equals, and then 45. Okay po? Ayan, 22 minus 13, that is 9. Okay. And then, kinopya ko na lang yung 5. Ayan. So, we have 9 times 5, that is 45, and then equal to 45. So, therefore, our answer is correct. So, ang x talaga natin is 22/3 or 7 1/3. Okay po. So, yung 22/3 na ang ginamit kong pang substitute ng x dito, kasi kapag ginamit natin yung 7 1/3, ibabalik din lang naman natin siya dito sa 22/3. Okay po. So, sana ay naunawaan nyo kung paano kino-compute ang equation. Okay po. At saka paano mag-translate ng word phrase or word phrases into equation or expression or vice versa. Expression and then equation, papunta namang word. Okay po. So, hindi ko na kailangan i-solve itong equations na to. Okay po.
So, eto na nga ang inyong mga sasagutan. Ayan. So, in your week 3, ayan, kung makikita nyo naman, sabi dyan, you are going to encircle the letter of the correct answer. So, for number 1, 12, more than a number. Ano ba yung more than? Diba? Kapag more than, that is addition. So, 12, then addition, a number. Ano nga ulit yung a number? Diba sabi ko, kapag a number, yan ay nagre-represent ng kahit anong variable. Pero dahil makikita nyo sa choices na ang mga variable is x lang naman, mga variable, di ba? Yung variable lang na ginamit is x. So, ibig sabihin, yung tinutukoy dyan na a number ay x. So, 12 and then more than or plus and then a number which is x. So, alin po dyan? Okay po. So, ganyan lang po ang number 1. How about number 2? 8 minus a number. O alin ba dyan nagpapakita ng 8? Tapos ima-minus mo daw doon sa a number. Basta tatandaan nyo na ang a number ay letter po yan. O, diba kasi ang variable nga sabi ko nagre-represent yan ng number. Kaya ang tawag lang sa kanya kapag nilalagay siya sa problem, a number. Sana ay nauunawaan nyo yung sinasabi ko. Na kapag a number, nagre-represent ng variable. Okay po? Kaya parang 8 minus a letter or a variable. Okay. So, next number 3, 6 times a number. Ay, napakadali. 6 times a number. Alin dyan ang nagpapakita ng 6 times a number is 54. O, pag nagta-times, di ba? Alin dapat ang mauna? The letter or the number? Ayan. Yan ang sinasabi ko kanina. Ayan. So, alam nyo na, may 54 is 54. So, titingnan natin yung letter C. Tingnan nyo yung letter C. Is 54. Is 5 lang. Dapat nakita nyo agad na ang letter C ay mali. Kasi ang is dyan, ibig sabihin equal. So, equal sa 54. Equal 5 lang ang letter C. So, dapat letter C, i-disregard nyo na agad. Ang ano naman, ang letter D, walang variable. Meron nga dito ng a number. Alin dyan magsasabing a number kung hindi ka maglalagay ng variable? Okay po? So, pipili na lang kayo sa letter A and letter B. And then, tatandaan nyo na sinabi ko kanina, laging nauuna yung number bago ang letter. Okay? Sinasabi ko na halos yung sagot. O, number 4. 8 times the difference of y and 9. 8 times, ang 8 daw, ita-times mo sa difference ng y and then 9. Ano yung difference? Minus. Minus daw yung y and 9. Ita-times mo sa 8. O, diba? Alin dyan yung nagpapakita ng sagot. Okay? So, no need to explain it all. Ayan. And then for the second part siguro to, 11 to 15, you are going to write it in algebraic expression or equation. So, 5 more than y. O, diba? Pag more than or less than, sabi ko sa inyo, nagbabaliktaran yung given. Ayan. So, 20 decreased by x. So, madali lang, decrease. Bawas. O, a number increased by 4 is 12. A number na naman. A number represent a variable. And then increase, that is plus, by 4. And then is equal, and then 12. So, sana ay naunawaan niyo yan. So, that's all. Sana ay naunawaan nyo ang ating discussion ngayong week 3 and the week 4 ng third quarter. Ayan. Hopefully, sana po ay naunawaan nyo yung mga sinasabi ko. Ayan. So, see you on my next vlog. Ayan. So, see you on my next vlog. Thank you.